para po himayin pa ang vice presidential debate, makakasama natin ang sociologist na si Professor Nicole Corato at political science assistant professor na si John Robert Go. Good morning po sa inyo. As again, I told you, I will be your tormentor this morning. Perfect. Okay, very interesting po. Nakita manghang yung VP debate kagabi. Pero let me start with the broader picture. Ang posisyon ng VP na pinag-aagawan, pinagtatalunan ngayon, is actually position na walang posisyon pag naupo. Bakit sa Pilipinas napakaanghang ng bakbakan pagdating sa VP? Siguro yung una nga doon, tama ka naman, no, na parang usually nga sinasabi spare tire. And in fact, isa nga siya sa topic kahapon doon sa debate na spare tire lang ba ang VP. At mapapansin natin, doon sa mga sagot ng mga kandidato, iba-iba yung hulma ng pagiging VP na gusto nilang gawin. Siguro para sa akin, maliban na nga lang sa pagiging spare tire o being amorphous ng posisyon ng VP, pwede nilang gamitin yung posisyon para makapag-impluensya. So halimbawa, kung sinasabi nila na against sila sa political dynasty, hindi naman legislative position ng VP, di ba? Hindi ka makaka-legislate against dynasties. But what you can do is to use your position to mentor, for example, new generation of leaders from your political party. So mostly nasa discretion or kakayahan siya ng VP to use that position and influence to shape the political process. Pero for example, have we seen any instances in the past of yung VP being in a very influential position na nakagawa siya ng paraan para ma-push ang agenda niya, for example? Parang wala pa. Actually, itong post-1986 vice presidencies, wala pang ganong kalakas na vice president na nakapag-impluensya talaga doon sa legislative agenda. Pero makikita natin na, siguro na-test din natin after 1986 na yung vice president na kahit na spare tire siya, dapat tingnan din natin siya na pwede siyang maging presidente. Like what happened with GMA. With GMA. Diba? Kasi parang nung time ni Erap, akala natin matatapos niya yung term niya, he was very popular. Pero sa gitna, boom, naputol. Sige, doon naman tayo sa debate kagabi. Okay, debate kagabi, ang klarong-klaro, ang talagang pinagtuunan ng pansin, si Bongbong Marcos, si Senador Bongbong Marcos. I'm wondering, your thoughts doon sa kanyang performance kagabi, in so far as, una, yung pagpari niya doon sa mga hirit sa kanya, at pangalawa, what does that show about his fellow candidates and him, and what does that show to the voters? Sa tingin ko, tama naman yung move ng ibang mga kandidato na may paniningil na nangyari doon sa mga martial law atrocities and excesses. Pero kung titignan din natin na yung konteksto na napaka-popular na kandidato ni Senator Bongbong, at in fact, doon nga sa huling survey, number 1 na siya sa survey Dito yung SWS. ng SWS. So parang mapapaisip din tayo, tama ba kaya yung pag-demonize natin sa mga Marcos sa pamamagitan ng paniningil sa martial law? Ako, personally, sa tingin ko, tama yon. Pero kung pag-iisipan natin yung strategy, baka mas maganda sana na tanongin natin, ano ba talagang na-accomplish ng Marcos na to? Kung hindi ikaw ang nakaraan, anong nagawa mo sa Senado? Ano ba yung malalaking legislation na naipasa mo? Anong nagawa mo sa Ilocos, di ba? So sa tingin ko, kung titingnan din natin or i-assess natin siya bilang kandidato, sana doon din nag-focus yung ibang candidates. Si Senator Alan kind of did that when he asked, nasan ka nung hearing? Ba't hindi ka sumisipot? So sa tingin ko, yun yung mas magandang strategy sana. Actually, kung titingnan natin, sinasabi ni Senator Marcos na hindi dapat siya tinitingnan based doon sa past o doon sa pangalan. Pero nakikita naman natin yung malaking influence nung pangalan niya at nung sinasabi nilang accomplishment ng tatay niya. Kaya siya ngayon tumatakbo bilang vice president at kaya siya may ganoong lead. No? So titingnan natin na ano ba talaga yung pinanggagalingan niya dito sa question na But when you think about it, yung kagabing as against you, anong magiging epekto nun doon sa botante sa nanonood kagabi? Would that polarize voters? Would that make them feel, for example, kung ikaw ay fence straddler o hindi ka pa desidido, kung nakita mo yung kagabi, mukha bang mapapatalon ka sa isang panig? Nako, mahirap sagutin yung tanong, no? Kasi una sa lahat, dun sa huling bilang Filipino survey with SWS, 50% ang nanood at hindi natin nakita na may masyadong nagkaiba dahil sa performance. Although yung ulit, no, yung rating ngayon ni Mayor Duterte, parang sinasabi may influence din yung performance niya dun sa debate. Pero sa tingin ko kasi, yung pag-atake nila kay Senator Marcos, hindi rin siya naiba dun sa ibang klaseng pag-atake kay Senator Marcos tungkol nga dun sa legacy nung pamilya niya. So ako medyo hesitant ako to say na may nagbago yung isip
iniisip. Siguro yung very interesting intervention lang doon, yung kay Senator Alan Peter, nung sinabi niya, yung nag-draw siya ng parallel kung ikaw apo ni Napoles, tapos tumakbo ka at ginamit mo yung pera ni Napoles, wala kang kinalaman sa pagnanakaw ng lola mo, pero nakinabang ka. I think it's an example na mas maraming nakaka-relate kasi very fresh pa yung memory ng Napoles scandal na applicable doon sa logic kay Bongbong Marcos. Instead na i-apply niyo doon sa 30 years ago, 3 decades ago na parang oo. Kasi dahil very hindi makarelate. fresh pa yung Ang Napoles. nakikita ko naman dito na because everyone is looking at Bongbong Marcos, no? So parang whether it is positive or negative, yung repetition ng pagbanggit kay Bongbong Marcos may effect yun. And I think whether we like it or not, it can help, no? Na Bongbong Marcos na parang ang pagdating sa iba, bakit nila pinagtutulungan ito? Especially doon sa mga hindi naman nakaka-relate. And we have to admit na meron parang hindi nakaka-relate doon sa mga nangyari doon sa administrasyon ng tatay niya. So, meron pa rin ganun. Siguro na, not really sympathy votes, pero parang nakikita nila na, oh, why are they ganging up on him? Sige, itong isa pang tanong bago tayo mag-last question. Napansin natin, dalawang bagay si Alan Peter Cayetano, maanghang. Maanghang ngayon at maanghang kay Bongbong. Na kung titingnan mo, actually, kinonsider ng kanyang principal noon na maging running. I'm talking about Rodi Duterte. Also, maanghang din ngayon si Leni Robredo. Yes. Di ba? How did they come across to you? Did I get it correctly? Ganun nga ba? Matatrack mo talaga yung evolution ng kandidatura ni Leni Robredo. Karaniwan kasi dun sa iba niyang speeches, ang introduction niya, magpapakilala muna ako, byuda ako ni Jessie Robredo. Ngayon dito nakita mo yung closing statement niya, excited na akong manalo. Galing ako sa walang awareness to 19 or 20% voting. So I think aside from her na talagang sinisingil niya si Senator Escudero, halimbawa kung anong ginawa niya sa pork barrel, very direct yung questions niya actually. Pero ito rin, yung towards the end, makikita mo na actually pwede siyang manalo. Yun yung kanyang message na sa tingin ko very effective din na parang dun sa mga voters na magsasabi na gusto ko sana si Leni pero baka hindi manalo, yun yung message niya. Pwede akong manalo at excited na akong manalo. Dito makikita mo yung exposure nila sa campaign na parang na-enrich yung kanilang knowledge of the population. No? So parang, kumbaga, tama si Nicole na sinasabi niya about kay Leni na parang from before to what happened yesterday, malaking improvement. Okay? Pero kay Alan, parang naging parang spokesperson na naman siya ni Mayor Duterte na parang inuulit niya lang yung sinabi ni Duterte dati. At yung style ni Duterte parang nakuha niya. No? Inassume niya yung persona ni Duterte. Na parang titirahin yung mga kalaban. Minsan subtle pero at least yung nakita natin napaka-aggressive niya kahapon. Ano po, can you give us your assessment ng mga performance ng lima kagabi? Anim. Sila kagabi. I'm thinking of the presidential boss. Anong tingin niyo dun sa performance ng anim kagabi insofar as, for example, the people who are watching, the voters who were thinking of who to vote for? Well, first of all, it was an exciting debate. I think the format worked. Lumabas talaga yung, hindi man pagkakaiba sa policy, pero yung pagkakaiba ng atake, ng temperament, at nung position when it comes to what counts as a good vice president. Siguro just as a side point na hanggang ngayon hindi pa rin natin pinapag-usapan si Senator Cheese Escudero. And I think there's a reason for that. He became a bit irrelevant in that debate. Parang he took things lightly. Ang tanong corruption, ang sagot niya, dapat ganito yung itsura ng lamesa sa customs. Kailangan walang pockets. Parang is he taking this debate seriously? So parang para sa akin na viewer, parang pinaghandaan ba niya tong debating to? Lahat sila may baon na soundbite, may baon na maanghang na salita. And then there's this who used to be a front runner na parang teka lang, hindi siya masyadong nakakasali dito sa debate. So sa tingin ko dito sa debate na to, parang nagkulang talaga si Senator Escudero. Pero sinong malakas sa'yo? I mean, sino lumabas na malakas dito sa debating to? Oh, for sure, si Senator Alan Peter Cayetano, followed by Congresswoman Leni Robredo. Okay po. Sa akin naman, yung mga, siguro dahil wala masyadong stake sa kanila, like Trillanes and Senator Honasan. Pero I think Honasan did well. Nakatayo lang siya doon. He's not participating in the mudslinging. He was giving sensible policy suggestions. So I think
it's a surprise actually na akala natin na parang panakibutas lang si Onasan kasi walang makuhang vice president si Pinay Bear. But here comes Senator Onasan giving some sensible statements. Okay? Gusto ko rin yung kay Trillanes na inattack niya yung statement ni Alan Cayetano about how do you actually want to do that 3 to 6 months thing. No? Yung peace and order. Oo, na parang dahil nga hindi sila hindi sila major participants dito, they can attack them without, siguro hindi naman sila masasaktan masyado kung atakihin nila yung mga ibang kandidato. But that's kind of ironic that the people who don't seem to be in the front lines are the frontliners are the ones who seem to be more sensible in this debate. Exactly. Kaya katulad din sinabi niya, parang si Senator Escudero, parang tumahimik na lang siya doon or baka naging complacent lang siya talaga. Sige po, maraming salamat po. Maraming salamat Professor Nicole Corato at Professor Jan Robert Go. Be sure to come back. Use 5 everywhere. Copyright 2016.